Human ang magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8 na matikdan ang coastal uplift sa pipila ka lugar sa Davao Occidental nga nakaapekto sa panginabuhian sa mga residente sa probinsya. PHIVOLCS dunay pagpasabot kalabot niini. Aniya ang report. Matag dunay linog, gawas sa mga gambalay nga maguba, dunay mga insidente nga lakip ang yuta, mosaka. Sa pipila ka baybayon sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, kamatikdan nga layo na karon ang dagat. Mga bato nga kanhi na lubog sa tubig, karon makita na. Kini ang ginatawag nga coastal uplift. Niadtong June 8, sa pag-igo sa magnitude 7.8 nga linog sa managlahing lugar sa Mindanao. Kini ang nahitabo sa baybayon sa Barangay Butulan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Buta nga naghatag og kabalaka sa mga residente sa lugar. Dito noon, dagat na talaga yung dito. Then yung during low tide po, dito yung mga tao pumupunta, kumukuha sila ng mga lamang dagat para pang-ulam, then yung iba binibenta. Ngayon, wala na, dito na, di na nila mapakinabangan kasi po yung area, di na naman napapasukan ng tubig dagat. Kaya yung mga lamang dagat din dito, wala na din po. Natakot kami sir kasi baka ang napansin namin sa dagat umatras ang sa amin lang sir baka ang pagbalik sa dagat is mag-tsunami siya. Apektado sab sa coastal uplift ang marine protected area sa Barangay Butulan nga naguba tungod sa pagsaka sa yuta. Ang marine protected area ng Barangay Butulan po ay na-establish in 2018. Pinoprotektahan niya po yung mga major coastal habitat natin dahil sa coastal uplift naging exposed na yung mga nasabing mga coastal habitats. Approximately nasa mga 40% yung nasira sa nasabing area. Sumala sa PHIVOLCS, misaka ang anaa sa duha hangtod duha og tunga nga metro sa yuta sa pipila ka baybayon sa Barangay Butulan sa Jas. Sa history o kasaysayan at sa mga pag-aaral, maaaring mangyari ito mula sa isang magnitude 7 pataas na lindol. Yung malakas talaga, destructive na lindol. Tapos sapat yung lakas niya para ipaangat yung ating seabed. Dugang sa PHIVOLCS, milihok ang parte sa Cotabato Trench nga nakaatubang sa Sarangani. Busa mga baybayon duol niini ang naapektuhan, lakip ang Glan Sarangani. Pipila ka bahin sa Davao Occidental, lakip ang Balut Island. Permanent na po siya. Permanent na siya. Yung nakita nilang umangat na yan, ganyan na siya, permanent na siya. Ang magiging challenge lang dyan kasi kung buong marine platform, buong coral reef system ay umangat, it would take hundreds of years again para maging robust and yung malapad ulit na ganun yung ating coral reef dyan sa Butulan. Busa isip kabahin sa rehabilitasyon, plano sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO nga magmugna og bag-ong coral nursery sa mga lugar nga naapektuhan sa coastal uplift. Coral regeneration activities. Ito yung pagpal sa nursery at ita-transfer natin sa seafloor para uli makakabawi yung ecosystem sa nasabing lugar. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.